Okay, Yamaha testing tayo ng Yamaha Sniper mga boss. Pinahiram tayo ng pinsan ko, shoutout Richel Briones. Konting ano lang, pasilip ko muna yung sniper niya kasi napakaganda. Halos kompleto na yung accessories mga boss. Dito lang tayo sa may highway. Park muna tayo. So nag-drive na ako ni mga boss, katong nagkuhan ko na asagi ko na parola. So naka-shifter na, full shifter, naka-kalkal pipe na which is tunog ka, naka-gold bolts na, and then naka-owl eye na. Sa pa ba? Sitawagan eh. Aerodynamics na, tubangan. Tapos alis na ng lever, naka-change na po ng iyang side mirror. So naganda na siya upgrade. So ang pinaka-the best is naka-kalkal pipe na siya. So tara, biyahe ta. Yan o, naka-stock yapon siya pero tanawon stock pero nakakalkal na tayo. Tara. Hindi na first time. Bago ro ka nakadrive pag manual. Grabe, minga mag manual ray. Ayos kayo mga boss. Ayos kayo manual mga boss. Minga ko eh. Run, 160, 120. Holy shit. 120 ba yun? 120 ba yun? Nakakabi, solid kayo mga boss ba eh. Oops. All stock lang ang bahon. Pero 130 siya. Rayuwar sa mga Aerox. Aerox na 150 lang eh. Maglisod nag 120. 130 mga boss. Stock lang, stock. Pero diba? Nice. Siguro nakatabang po na yung iyangan ba? Pagkalkal. Yan mga rider oh. Naka-blinger. Wow. Mga looper. Ay nang sunod. Mga Philippine looper to ba? Nice. Philippine looper. Nasa 28k na. Ano? Kapit na mag 30k. 2 years pa. Sobra 2 weeks siguro. 2 years na lagi.
Kami nga ning maka ano balik tag manual. Mo din na daot yung country. Tara, gayo. Daot ang tubig na sila gibutang na pod. Oh. MT-15 na. MT-15 na yung motor.